Luis. Ay, Luis. Kalimutan ko. Palitan pa. Aliwa. Happy birthday kay Michael. Yan. Kasing na tayo. Happy birthday. Tayo, lasing na. Ayan, ang ganda ng next song kay Luis. Nakakasama natin dito mga mga vocalist. Vocalist o singer? Ayun, ina. Ayun, ina. Yung anong title? Anong title? Paradise, pakimain na lang po. Paradise, pakimain na lang. Ay, live tayo ngayon, live tayo. Mataas. Ulitin natin. Ay, kay Kim naman. Yan. Kay Kim. Kaya ni Kim yan. Kaya.
Ikaw na. Happy birthday. Happy birthday. Sigurado ka ah. Lasing na. Walang Kahit kailan. One. Wish.
shout out, shout out. Taas ng boses. Grabe. Ang lamig. Grabe, grabe. Sana all maganda yung boses natin. Parang ako, basag.